Magandang araw po sa inyo mga sano. Ngayon po ay magluluto tayo ng butter garlic mix seafoods po. Papakita ko sa inyo yung mga seafoods po. Ito, we have crabs and we have dalawang klaseng shells. Ayan. Tsaka meron tayong pusit. So ayan. Tsaka si mga ingredients natin red onions, garlic, tsaka butter, and red bell pepper. So siyempre may kaalatan yun. So may pangontra tayo. Pili na lang kayo dito sa soda or itong pineapple. So yan mga sano, ayan mga sano, papakita ko na lang sa inyo yung kabuuan ng ating mga ingredients lahat-lahat. So ayan siya. Ayan na siya. Okay. So yan po mga sano. So dito po tayo magluluto. So i-focus ko na lang po itong mga lulutuin natin. So, abangan natin. So, ayan mga sano, magpapainit muna tayo ng mantika. Mas maganda pa yung mantika para magisa ng maayos itong bawang. So, ganyan. So, ito, mainit na siya mga sano. So, unahin natin itong bawang. Yan, daming bawang. Garlic. So, gawin na natin ng konti para ma-balance even yung pagkaluto niya. At sa nakahanda na rin tong butter natin. Nakahanda na rin. So, kung napapansin niyo mga sano, hindi ako na bumili ng shrimp kasi allergy po ako nun eh. So ayan, lagyan natin ng konting butter para may liquid siya. Pag nag-brown na ng konti yung garlic, so i-add na lang din natin yung onion. So ayan, kita na naman yan mga sano. Simple lang to mga sano, halo-halo lang. So, lagay na natin tong ating onions. Yun, yummy. Kailangan galante tayo sa mga ingredients para sumarap lalo. Hindi na ako maglalagay ng maraming ingredients kasi masarap na to. So, kukuha tayo ng pangpapula. So mga sano, ito yung gagamitin nating pangpapula, itong ketchup, tsaka meron tayo nito, seasoning. So yan, bango. Bango. So, after nito mga sano, para bumango lalo tong mga seafoods natin, ilalagay na natin, unahin natin tong mga shells. Ayan. Para isa siya. Yan. Anyway, mamimelt naman yung butter mga sano eh. Yan. Nasunod na rin natin tong ganun lang yan kasimple. Tong mga crabs natin. Ayaw, sorry, nahulog. Kumalon. Yan. Para gisang-gisa siya at mabiblend niya ma-absorb niya yung garlic at saka yung onions. Ayan yung anak ko. So ayan. Yan mga sano. So next is itong ating pusit. Ay ano lang natin to sa gilid-giliran ito para magkasya. Sinsya na maliit lang yung natin. Malami pala. So ayan. So at this moment mga sano,
ah, takpan muna natin siya ng konti para ano siya, sisingaw. Takpan muna natin siya ng konti. Sandali. Ayun. So, maya-maya lang, yan lang natin siyang sumingaw. Yan. Pasingawin lang muna natin ng konti ng ano. Saka mamula-mula na rin yung magiging red na rin yung crabs natin. So, hiwain ko na lang po tong ating para madaling mag-melt itong ating butter. That's butter. Yes, babe. This is butter. What are you cooking for breakfast? Yan. Is that your breakfast? Yan. Wow, there's a lot you Para bring. mag-melt na to, lagay lang natin dito sa... You buy a lot. Yes, my son. Where did you buy it? At the fish port. I woke up early. Then I went there. So, ayan. Mommy. Quiet, babe. So, ilalagay lang natin to butter at takpan natin ulit. Yan lang natin siyang mag-melt. Ayan. Mamaya na tayo magdagdag ng asin kasi alam mo naman yung seafoods may kaalatan. So, ayan lang po natin siyang sumingaw. Shout out nga pala mga sano kay Mr. and Mrs. Nelmer Alba of Big John Trading at saka sa lahat ng taga Big John Trading na rin. Kay Boss John, of course, yung big boss namin. So ayan, hinayaan lang po natin tong sumingaw. So shout out muna tayo. Shout out rin kay Onyots TV ng Danao. Saka sa pamangkin ko na gumagawa ng intro ko kay AJ Lee from Davao City. Saka kay Local Ride, yung kababayan ko ng Bohol. Saka kay Danny Gumato, yung taga Lapu-Lapu din vlogger. So suportahan natin. So pinapasingaw pa po natin mga sano yung ating seafoods. Kaya natin mamimelt yung butter din. Saka natin haluhaluin kasi puno tong ano natin, maliit lang tong pan natin. So puno yung pan natin ng seafoods. Kaya kanina, gumising ako ng maaga. Pumunta ako doon sa Angasil Port, yung fish port dito sa Barangay Macta ng Lapu-Lapu City. Panoorin niyo rin yung ano ko, yung vlog ko tungkol doon sa Angasil Port, yung sitwasyon doon, yung itsura. Maganda pag ano, madaling araw, mag-umaga. Kapag sa Tagalog, kung magbukang liwayway. Yan. So, ito na. So, pakita na natin itong niluluto natin. So, ayan na po siya. So, ayan mga sano, ayan na po natin siya. Pwede natin siyang i-mix-mix. Kakayanin natin to. I-mix natin to. Challenging to mga sano. Kasi, yan, unti-unti na siyang nagmi-melt. Challenging to mga sano. At saka itong, ano natin, bell pepper, pwede natin lagyan ng konti para ma-complement din siya. So, pang-garnish lang natin itong iba mamaya. Ayan. Tsaka, ito, pampapula. Ayan. Mamaya, titikman natin yung, ano, titikman natin yung sauce niya, sinsabaw nito kung anong lasa. Kasi, lalagyan pa natin ng, ito lang pipiliin ko, hindi yung pineapple. So, lagyan natin ng soda. Ayan. Para mag-complemento sa alat. Hindi ko ubusin para pag maglagay ako ng asin, meron akong pang ano niya. Ayan mga sano. Ang hirap po talaga ng mix. Kasi puno. Kaya magagawa. Ito lang yung pinakamalaki kong lalagyan. Yan, nami-melt na yung butter. So, press ko po lahat to. Kanina, gumagalaw pa tong mga crabs ko habang hinihiwa ko. So, chinachop ko lang siya.
Nahati ko lang yung crabs natin. So, ayan. Tikman ko nga. So, obviously, kulang siya sa alat ng asano. So, kuha tayo ng papaalat. Tapon na rin natin ito. Ay, at saka itong pang, huwag kalimutan natin itong pampalasa natin. Si Maggi Magic Sarap. Pambansang pampasarap. Yan. Tapon na rin natin to. Ito na yung asin natin. So, kaya pala kanina, may sariwang ano doon. Sea urchin, bumili na rin ako mga sano. Sarap din to eh. Ayan natin. So, maglagay lang tayo ng asin. Dito. Kaya hindi ko inubos yung soda natin para may pangpamil tayo ng asin para bumaba din yung asin. Yan. Yan, Himalayan salt. Himalayan salt. So, ito. Ito ang gagawin natin para maano yung asin. Ayun. Para may pangontra tayo sa alat. Kaya lagyan natin ng pampatamis. Hindi man ako maglalagay ng asukal, so yun na lang. Napakahirap kong i-mix ito. Hiyaan na lang natin yan. Takpan para yung bango niya, yung nasa loob lang, hindi siya mag-evaporate. So ayan. So ayan mga sano. Hintayin na lang talaga natin itong maluto. Tikman rin. Butter garlic mixed seafoods. Punong-puno po yung pan natin mga sano. So, antayin natin yung resulta. Tikman natin rin maya-maya para ma-monitor natin yung lasa. Kasi minsan kasi pag seafoods, biglaan, kasi maalat na yung mga seafoods natin, yung mga shells, so baka biglang aalat. So, kailangan natin i-monitor. We're waiting for long. Yeah. So, ayan. Ayan na po yung kulay. Ayan, obviously, going to, ano na yan, ano na yan, paluto na to. So, yung mga shells nito, obviously, luto na ng konti yan. So, itong crabs na lang ang ano natin. Napaka-challenging po i-mix. Pero okay natin. Kailangan ma-mix natin, magalaw natin kahit pa paano para maging even yung pagkaluto. Ayun. Ayun, nagsasabaw na siya mga sano. Tikman rin natin yung sabaw na yan. Yung anong, ayan. Nadiin na natin yung crabs mga sano. Yun, maluto. Yun. Yun naman pala eh. Yun. Tikman natin. Oh my God. Yan, balancing na mga sano. Walang duda na yan. So, ang hintayin na lang natin is yung pagkaluto nito. Takpan natin ulit. Para dyan lang yung singaw niya. So, ayan mga sano. Lilinisan ko lang konti itong mesa. Ayan, kamustahin na natin mga sano. Pasensya na kayo sa pag-video ko mga sano kasi wala kasi akong wala akong cameraman. So ako lang, nilalagay ko lang dyan yung camera. Tapos, video ko. So, at least, kahit naman paano siguro, naiintindihan nyo naman siguro. Siyempre, yung pagka na mantika, ginisa yung garlic, sinunod yung onions, sinilagyan ng butter konti, just ginisa natin yung, wala na tayong mga pre-cooking na pinasingaw yung ganyan. Wala, dito ko na lahat inipon. Dito ko na sa isang proseso lang ako. Dito ko na ginisa para maging mabango, ma-absorb yung bango ng garlic. Saka onion ng ating mga ingredients. So yun ang ginawa ko, kaya wala akong cameraman. So yun na. Diyan, yuyuko ko lang para makita nyo yung
niluto natin. So ayan, subaybayan natin to mga sano. So ayan na siya. Ayan na siya mga sano. Ano? Bango. Ayan mga sano, kamustahin na natin at haluin. Ayan, nagtutubig na siya. Sariwang-sariwa yung ano, hindi dry yung laman ng crabs natin. Saka may mga shells pa tayong sumusuka. Ayun. Tikman natin. Ayun, sarap. Sa dami ba naman ng seafoods natin mga sano ay hindi na makikita yung garlic, pero nalalasahan yung lasa talaga niya is nandyan. So at this moment mga sano, luto na siya. So takpan natin for one last 2 minutes. So mga sano, ayan na. Walang duda. Tapos na po yung ating butter garlic mix seafood. Ayan. So, mga sano, maraming salamat sa inyo at sa mga hindi pa nag-subscribe sa aking channel. Sana ay mag-subscribe na kayo. Please click subscribe. And good day. Thank you. To God be the glory. So ayan na po yung ating butter garlic mix seafoods mga sano. Tsaka meron pa tayong side dish ditong sea urchin, fresh cuts. So thank you mga sano. Don't forget to subscribe to my channel.